Walang tuyang tapang
piso. Sa pulo na piksa di makina, kadadado di sangat ay kalsada, di na'y pangdadaanan ay kulaon. Gobyerno kayo ko tumulong, tandaan ko't maaaring solusyonan. Yan yung babaanin aksyonan. Pagdaklang magkiti sa lahat min opisyalis ay magpapataas ilig. Wada dito matintay ay project, bantayan ta di makipikipin. Ilimi ay gumakagamit, no aday maumala ulay libre. Waday tiempo yumi ay mandili, ulay no